Okay. Ito. Lion. Very good. O, kuha ka na. Isa. Okay. Next. Ano to? Ha? Ano to? One. Hindi mo alam? Okay, next. Also. Oso? English lang. English. Pero Ano sige, English okay ng na. aso? Okay na, o, kuha ka. Okay, very good. Ay, wait lang. Next. Okay, dapat English lang, ah. Ano to? Ha? Okay, very good. Ako ka isa. Okay, next. Ang lit lang naman yung binarod mo din. Yan. Ano to?